bangkay na namatagpuan sa Karatig-Bayan ng isang lalaki na inanod ng rumaragasang tubig sa ilog ng bayan ng San Enrique, Iloilo. Sabado, Hulyo 13 nang tumawid ang biktimang si J. Rogelio, 32 taong gulang at residente ng naturang lugar upang kumuha ng kanyang panindang talong, ngunit ito'y inanod. Linggo ng hapon, Hulyo 14, nang matagpuan ang bangkay nito na palutang-lutang sa ilog na sakop ng bayan ng Dingli, Iloilo. Sa panayam ng K5 News FM Iloilo, kay Police Lieutenant Vincent Garcia, officer in charge ng San Enrique Municipal Police Station, ipinahayag nito na lumulobo ng katawan ni Roelios dahil sa mahigit 24 na oras na itong nasa tubig bago matagpuan. At itong balitang ating tinutukan para sa K5 Network News. Ako, si K5 Eric Cañazares para sa Kampyong Balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.